Hey guys, welcome back. Well, this is a little bit of a different setup since I'm going to teach you how to go live on TikTok. And as requested, ituturo ko siya sa inyo kung paano. Napakadali lang. So all you have to do is go to your Chrome or browser kung anong ginagamit nyo. Then all you have to do is search your Live Studio. Just so you know, Live Studio only works on PC. Hindi ko lang sure kung meron siya sa mobile, pero as far as I know is sa PC lang siya. Then, click nyo yung download for Windows. I-save nyo siya anywhere sa files nyo kung saan nyo siya ma-access ng pinakamabilis. Wait nyo lang siya ma-download. Then after nun, magpa-pop up yung fully downloaded na file dito sa top right corner. Then, i-click nyo siya. After ma-click nun, mag-i-install na siya. All you have to do is click install, tapos mag-i-install siya. Since yung TikTok Live Studio ko is installed na, I don't have to do it again. So, ito yung lalabas sa inyo. Install TikTok Live Studio now, tapos install nyo siya. After ng installation, lalabas yung mismong TikTok Live Studio. Ganyan yung magiging outcome niya. Sa akin kasi connected na siya, so magpe-prepare na siya ng studio ko. Pero kung hindi pa kayo connected or hindi pa kayo naka-login sa mismong TikTok account nyo, kailangan nyo lang mag-login using via scanner or QR code or kung gusto nyo mag-login na lang kayo. Then dito sa TikTok Studio, para makakast kayo or para ma-connect nyo yung mismong device nyo or kunwari tablet nyo sa TikTok Live Studio, kailangan nyo ng Cast Android or click nyo dito sa sources, add sources. After mag-add sources, maglagay lang kayo dito ng cast. It's either iOS or Android. Tapos, sa mismong device na ikakast nyo or yung balak nyong i-screen share, punta kayo sa mismong TikTok. Pagkapunta nyo sa TikTok, punta kayo sa plus sign, then live. Click nyo yung live. Kung eligible na kayo, meron na kayo nyan. Pero kung wala pa kayong live, ibig sabihin lang nun, hindi kayo eligible para mag-live or hindi nyo pa na-meet yung requirements para mag-live. So, all you have to do is click mobile gaming. Tapos, click nyo yung maliit na cast sa baba. Tapos, mamili na kayo dito kung wireless casting ba or wired casting. Now, kung sa mismong PC naman kayo magko-connect or yung mismong sa PC game kayo magla-live, punta lang kayo sa sources. After ng sources, meron ditong display capture or window capture. So, kapag naka-window yung game nyo, pwedeng window capture. Or kung gusto nyo na yung buong screen naman yung i-capture, yung display capture. So, that is basically it. If you guys have any questions, yun lang. Comment it down. And yeah, thank you all so much for watching. Bye! Don't forget to subscribe.